sexy itong kasama ko. Nag-offer siya ng tulong. Sabi ko ako na lang dahil alam nyo guys, nagigib siya. Ang dami naming tubig ngayon hanggang sa taas, hanggang sa baba. Ito oh, ang tubig namin. Look at that. Ang lakas guys. Oh, ang lakas ng tubig. Ang dami na naming nalabhan ha. Ang dami ko pang tiniklop kagabi. Ang tagal kong nagtiklop. Ang dami kong tiniklop. Dami na naming natapos na labahin. Alam nyo naman kasi yung cabinet namin, hindi naman kasi marurumi. Yung cabinet na basa doon sa bandang balcony. Kasi yung closet ng mga bata at saka yung sa cabinet ng mga kumot ay nabasa lahat. Kaya ngayon ay dapat nating patuyuin. Wow! Ang sexy nito nakikita ko dito. Wow! Sexy! Diba? Naka-boxer shorts. Ibano alawat. Ibano alawat. Ay, nako, tatawanan na lang natin ganitong panahon. Alam nyo guys, kagabi pa ito nag-warning na ganito na may orange rainfall. Grabe guys, ako'y kinakabahan dahil ganito nga ang nangyari sa amin na katatapos lang ng bagyong Odette ay nandito na naman itong orange rainfall. Sana ay hindi mamuo na typhoon kasi alam nyo, ang Kabako, grabe, ang dami nang namatay, ang dami nang napinsala, ang dami nang nagiba. Pati bahay namin ay nasira din ang roof. Alam nyo naman, pinagawa na natin. Sana naman huwag nang maulit. Kaya ito, i-share na lang namin itong katatawanan na paglalaban namin guys, ha? Okay, manood kayo kay Ibano Alawat. Lalagyan? Meron, ito. Kaya lang ipatong ko, teka lang. Ipatong ko sa ganito para sa ganun ay hindi siya pumunta sa flooring. Para malinis talaga. Diba? O, maubos natin ang labahin ngayon. Pinahayaan ko lang siyang maglaba dahil yan mga yan, hindi naman siya talagang marumi na naisuot. Galing lang sa cabinet yan. Nasira lang ng bagyong Odette. Seryoso siyang nanglalaba guys. Seryoso ako naman pupwesto doon. Kaya, sama-sama tayong maglaba ngayon. Dito sa Petit Jungle 2. Ayan guys. Let's do this! Hindi na ako makadaan. Oh my God. Ayan. Laba-laba, labadami. Tingnan nyo kami. Tingnan mo, folded. Kasi ito, galing sa cabinet. Folded, oh. Kaya lang, oh. Bakit magmuki? Nagka-steam. Galing sa cabinet kasi ito. Jab. Yan ka muna. Nagawa ako ng paraan na may papatiro dito. Kaya,
ang papatungan ko elevated para patuluin ko na lang siya. Hindi ko na siya ibigayin na gano'n dahil mabigat. So, ganun lang guys. Para tumulo siya. Kung tayo gamitin lahat ng action ay with our yung galing sa isipan. Mag-isip mabuti kahit ganito ang sitwasyon. Ha? Oh, ayan, folded, Ay, laki ang mga kumot, nasira. Nagka-stainless steel. Ang mahal pa naman, bumili ng kumot. Ang importante, mabanlawan. Ayan. Mawala yung amoy. Amoy kulog. Ayan, nagka-stainless steel yung yung comforter ng mga bata. Tingnan mo. Magka putik-putik yata yan. Ano yan? Bakit brown? Hindi naman ito nagamit. Yan, magos ka dyan. Yan. Dami tubig, no? Yung ang tama yung tubig ito. Tubig? Another? Sarap maglaro ng tubig! Siya ng 2 beses bago ko lagyan ng sabon. Ayan. Yay! Ang hirap palang maglaba sa kamay. It's been the last time na naglaba ako sa kamay is let's say 1987. Ang tanda mo na pala, sabi nila. Tanda na nga. Kasi, alam niyo, pag abroad ko na, ay antimano may washing machine na. Siyempre, pag-uwi na ng Pilipinas, yun ang una kong in-invest kasi alam niyo, mahirap kung wala tayong washing machine. Kasi kahit na wala kang katulong, kung may washing machine ka, okay lang. Yun ang secret. Kaya, yun ang sabi ko, gamitin natin ang kukote. Wise, maging wise. Walang power ngayon, paano? Kaya Walang power. manpower na. Manpower, kilikili power. Yan, iba na alawot. Iba na alawot. Sana kalawat. Guys, magbanlaw tayo.
masyadong ramdam ang talagang yung grabing kumbaga nakakalunos-lunos na pakiramdam. Awa naman ang decision. Kasi guys, number one ay hindi namin naparamdaman yung kumbaga kawalan ng lahat. Awa naman ng Diyos. We are so blessed na yung bubong lang ang nawala at inilipati o dead. Ang masasabi ko lang, maagap kami kasi yung mga problema na basic like for example yung generator nagawa ng paraan para sa ganun magkaroon ng bubong. Trabahante nagawa ng paraan at tuba kami at nagawa ng paraan na ibalik ang bubong. Ang masaklat lang itong paglalaba, yun. Pero awa ng Diyos, kahit ganun man na naglaba kami, ay maraming tubig kami dahil dito sa amin sa bowl ngayon, wala talagang mga tubig, walang tubig sa mga faucet guys, wala. Kasi alam nyo, ang nagdadala ng tubig sa bawat bahay, bawat household dito sa Bohol ay yung water pump. And then water pump ay gumagamit ng electricity. So, pagkagiba ni Typhoon Odette ang linya ay eto, nawalan na ng tubig pati tubig na apektuhan kasi kuryente ay nagpapatakbo. Kaya wala. Kung di ka gumawa ng paraan, ang sabi pa, ang nabasa namin, hindi lang ako, kahapon, ang sabi, ang update ay hanggang 2 months. February pa daw may balik ang kuryente. Paano na lang ang lalabahin kung ihintay mo pa? Oo, nabulok tama. na. Diba? Kaya gawa tayo ng paraan, paano na lang ang tubig. Napapasubo ngayon si Ivana Alawat. Ivano Alawat. At tawanan na lang natin. Ito ay parang katuwaan na lang. Challenge na lang ito. Challenge kay Ivana Alawat kung gaano siya katatag sa paglalaba. Ivano. Si Ivano Alawat, ayun o. Ibaling mo nga ang cam sa'yo. Ay, Diyos ko guys. Alam nyo, pag suot ko na ito, meaning maglalaba ako. Ito kasi yung sinuot ko nung una. Gusto ko kasi ito, kasi dry fit siya. Kahit naibabad sa katawan ko, nadadry ka agad. Yung bang tagus-tagusan yung tubig. Pati yung dry fit, itong short. Kaya itong uniform ko pag naglalabang ganyan. Isa rin yung isipin mong mabuti. Kasi kung maglaba ka dito sa under the rain, hindi pwedeng mababad yung makapal na tela dito sa likod mo. Diba? Tama, mali. Tama. Tama. Kaya, yung manipis, pinakamanipis, kaya lang see-through. Wala namang kayong makita kutong. Kaya ano lang. Karne lang nakikita nyo. Ayan karne. Meron ba kayong karne? Lahat naman tayo may karne sa katawan, no? Grabe naman kayo. Bahala kayo. Husgahan nyo na lang ako. Bahala kayo. I don't care. Basta ako enjoy dito. At ako, alam nyo, yung mga document ko, lahat ang nangyayari sa amin dito, mag-anak. Kaya itong YouTube, ginagamit kong parang ginawa kong lagayan ng files para sa mga records ng mga nangyayari sa buhay namin. Ayan. Kasi kung sa memory card, alam nyo, magastos ang mahal ng memory card, kaya sa YouTube natin ibagsak. Diba? Tama nga, mali. Tama. Tama. Ayan. Open ang istorya ng buhay namin. Nasa sa inyo na. Kung judgmental kayo, wala na ako doon. Ha? Okay? Don't blame me for that. I'm just enjoying my life with this rainfall, orange rainfall na sabi nila sa NDRRMC na sana naman ay hindi magdulot ng mga landslide. Alam nyo, nakakaawa na yung mga nandun sa mga pwesto. Hala! Oh my God! Ang Ang tiyanan. ganda-ganda ng bedsheet. Tingnan nyo naman,
Yan na. Nasira na Typhoon Odette. Ang daming nasira ni Typhoon Odette. Daming pinatay na yung Typhoon Odette. Ha? Marami pating pinatay. Ang daming pinatay. Ang daming pinatay ni Typhoon Odette. Grabe. Pero mo yan guys. Nakita ko sa Facebook yung mga upload nila, yung mga post nila na yung may nadaganan, may batang nanigas na lang. Ay, nakakaawa. May mga matatanda Yung mga sanggol pa nga namatay namatay sa eh. ilaw. May sanggol pang namatay. Ang Mawawa. dami na dugutong, gano'n. Pero masalamat ako dahil ang gobyerno, hindi naman sila mapabaya. At bilib ako dyan sa governor namin, si Governor Arjak. Grabe, hindi tumitigil. Nakakaawa rin siya dahil nasira rin ang house niya. Pero parang wala lang dahil inuna niya ang mga kapakanan ng constituents niya. Grabe. Nakakaawa. Diyos ko. Ay, Diyos ko. Tingnan niyo naman. Kasi ewan po saan galing po. Doon yata sa pinagbabaran niya doon sa... Ewan, bakit ganito? Humarap ka naman doon. Nakakanta eh. Ay, kita ba ako dyan? Dito ka ganun. Kita yung ano ko, yung bilbil ko. Kita yung bilbil ko guys. Magsilabasan na na. Utong niya guys. Oh, may utong guys. Oh, censored. Ayan, marami na kaming nasampay. Pero nagdagdag uli ako. Ngayon guys, tingnan nyo. Oh, nadoble na yon. Dalawa ng row ang aming nalamahan. Ngayon ay it's time for ang kawawang yagit. Kawawa. Pero happy ako. May positive na nagawa itong ulan na ito dahil ang dami naming nalabhan. Walang masisirang damit, walang masisirang kumot at walang masisirang bedsheet. Ngayon ay magmerienda tayo. Tingnan ko kung anong mamemerienda. Dapat masarap. Ito na. Ito na siya. Nagmemerienda na sila. Almusal na to, almusal. Almusal daw. Ang sarap ng kumain pag ganito. Nagluto sila ng noodles guys. Yung Lucky Me beef. Ayan Maubos na. Yan. Lucky Me. Meron Tapos pa ang coffee nila is that 3-in-1 na yung original. May chiffon, may tinapay. At pinaka the best, yung leftover namin na pizza. Talaga sinadya namin ang gumawa ng maraming pizza dahil alam namin pag na-busy kami, wala kaming time magluto. Kaya ito, pwedeng merienda, pwedeng yung main na meal. At dito naman ay meron din akong tinago pa for dinner. Yan may dalawa pang layers dyan. So, no problem for today. Okay na. Ito na yung controversial na chiffon cake na pinag-aagawan. Ayan guys, pinag-aagawan doon sa supermarket. Grabe. Kakaubusan na. Oo. Yung kape. Yan. Alam nyo guys, maglalagay ako ng black coffee na yung Folgers. Kasi may Folgers pa, konti. Naubos na Folgers pa. O, sinong pwedeng mag-donate ng Folgers dyan? Dito ay naubusan kasi. Naubusan, walang mabili. Maawa naman kayo sa amin, pampagana ng buhay. Folgers coffee. Nagmakaawa pa. No, just joking. Folgers pa hinihingi guys. Napaka-sosyal. Ngayon, may Folgers pang natira. Ito, kaya lang, haluan ko siya nitong ganito. Yan. Para magka-creamer. Yan. Masarap na rin, pero mas gusto ko may creamer siya. Ayan. So, ayan guys, kain tayo. Ang sarap ito kasi alam nyo, ang pizza, lalong-lalo na yung leftover na ganyan, yung ibig kong sabihin, leftover na sinadyang itira para kinabukasan. Kasi, gustong-gusto namin yung iniinit lang sa kawali. Ang sarap, ang crispy, ang crunchy, at saka, naku, iba talaga. Kakaiba. Mas gusto ko kaysa doon sa bagong luto. Oh, narinig nyo yun? Oh, gusto ko yan. Ma-crunchy, ma-crispy. Ayan, crunchy talaga. Oh, yan yung toppings niya. May mortadella at may salami kami. Ay, may wala ng salami?
Ay, meron doon sa isa. Prosciutto yan, ano niya? Prosciutto. Yung prosciutto crudo, nilagay niya dyan. So, kain tayo guys. At dito naman, meron pang tira doon sa hamonado na pata. Ayan. So, kain na. Yung crispy talaga, ilalim pala. Crispy talaga. Mm. Labig ako. Tingnan mo. Anda, may tigyawat na malaki. May tigyawat na malaki si Papa. Nainlove. Okay. Nainlove. Si, ano na tawag yan? Ivano. Kalawit. Nakalawit. Sabi ko kanina, mali yung paglagay ko ng name mo. Dapat sana Ivano, nakalawit ang itlog. No, just kidding ha. Wala nang nakakatawa kung hindi ka magpatawa. Diba? Pero natin tumawa habang buhay pa. Lagi na lang pighati, lagi na lang sama ng loob. Ha? Ayan, kami. Kakain na kami. Kain tayo. Okay, let's eat. Marami pa tayong pizza. Yes! Pizza again. Kanina kasi guys, ang lunch namin is, ayun, meron pa rin hamonado. Konti, oh my God, nahulog. At ito ang kinain namin, yung pansit at saka yung, naubos na yung humba. Yun, ang sarap ng humba kanina. Tapos, dito sa banda rito, ayan, nagtakay-takay na siya. Oh. Naubos na, pahingi naman ng isa pang galon. Pahingi pa kami ng Calarosi. Ayan guys. Maingay yung generator. Yun lang, maingay ang generator guys. May ilaw nga pero maingay. Okay, bye-bye. God bless. Ingat. Ingat everyone. Guys, eat man. Okay, sige. Chef Marco, nag-slice man. Ay, matapon ito. Wala na nga eh. Naubos na nga eh. Nakaharap pa. Nakaharang eh. Papa kasi. Yan. Sarong maingay, kaya hindi marinig yung crunchy niya. Wala nga